Naimbangal daw mga kakabsat, madami nagtatanong kung taga saan ang asawa ko. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isa sa pinaka-popular na ulam sa probinsya niya. Amo iti Ilocano daytoy, pigar-pigar galing Pangasinan. Napakasimple lang ng mga ingredients natin sa pigar-pigar. Meron tayong Chinese spinach, repolyo, sibuyas, bawang, toyo, patis, at ang star ingredient is karne ng baka. Usually, sa Pangasinan, ang ginagamit nila na karne is karne ng kalabaw. Pero, wala kaming kalabaw dito, kaya baka na lang. Ang gagawin muna natin, hiwa-hiwain ang karne tsaka mga gulay. Ang karne dapat super manipis. Ganyan lang. Okay, tapos na ang paghiwa ng ating karne. Ang sekreto ngayon para masarap ang pigar-pigar, kailangan ibabad muna natin ang karne ng 1/4 cup ng toyo, tapos konting paminta, mga 1 teaspoon, tapos mga 1 teaspoon din ng asin, at konting patis. Pero konti lang kasi mamaya gagamitin natin ang patis na pangsawsawan. Kaya ayan, i-massage lang natin yung karne para masarap. Habang nakababad ang ating karne, tapusin muna natin ang paghiwa ng ating gulay. Itong repolyo, ang repolyo dapat ganitong kalaking chunks. Ganyan lang. Depende po sa panglasa nyo kung gusto niyo isali ang Chinese spinach. Pero si Jess, super mahilig sa Chinese spinach. Kaya, dagdagan natin konti. Pwede kahit anong sibuyas ang gusto mong gamitin. Basta isang buong sibuyas. Tanggalin lang natin ang balat. Ganito. Sabi ng kasabihang Pinoy na kung umiiyak ka habang naghihiwa ng sibuyas, ibig sabihin piniiyak mo ang nanay mo. Pero alam ko hindi yun totoo kasi never ko piniiyak ng nanay ko. Lagi ako umiiyak. Okay, at ang pinakalas natin is bawang. Ipit-pit lang natin, ganyan, para matanggal ang balat. Ganyan. Okay, ilagay na natin ang karne sa mantika, pero mag-ingat ka, baka masyadong mainit ang mantika mo. Hayaan mo lang maluto ang karne para siguradong malambot siya. Isa pang sikreto para masarap na pigar-pigar is sausawan. Kaya kuha muna tayo ng sili sa garden namin. Konting sili lang, hindi ito masyadong maanghang. Tamang-tama lang sa sausawan natin. Yan. Sayang, hindi pa ready ang kalamansi, kaya siguro lemon juice na lang ang gamitin natin. Ganito ang itsura niya pag ready na siya. I-drain muna natin ng mantika. Ayan, tapos na ang karne. I-prito na natin ang gulay ng mga 2 minutes lang hanggang lumambot na siya.
lang para malasa siya. Ayan, ganyan lang siya. Malambot, malasa. Tamang-tama. Malambot pero crunchy pa konti. Ayan, i-drain na natin ng mantika. Para hindi siya masyadong mamantika. Okay, at last na ang sibuyas at bawang. Iprito lang natin. Ayan. Okay, itabi lang natin ang pinaglutuan natin. Tapos, paghalawin natin lahat ng mga niluto natin. Yun, ready na kayong kumain, mga tayon. Okay, ipatikim natin kay Reyna Jessie ang pigar-pigar na ginawa ko. Tignan natin kung pasado na. Ayan, huwag kalimutan yung patis. Oo, may konting sausawan. Ilagyan natin ng Sili. Oo. Ayan. Okay. Game. Hmm. Malaking bite. Hmm. Ana. Nagimas. Anong lasa niya? Tignan mo kung na din. Parang nasa dagupan lang ako. Ang sarap ah. Wow. In fairness, pwede ka lang mag-surrender. Sarap. 2 thumbs up. Masarap, masarap. So yan po ang pigar-pigar ng Pangasinan. Pasadong-pasado daw. 2 thumbs up po. Maraming salamat po sa panonood. Paki-subscribe, like, and comment. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo.